Bakbaka naman ng San Miguel Beermen kontra Rain or Shine ni Last Two Painters. Tabla sa standing mga idol with 1-1 record. Galing panalo ang Ross ng tambakan ng Hong Kong Eastern Team, habang galing talo ang SMB ng makambak ng NLEX Road Warriors. Opening quarter, mainit agad opensa ni Dion Thompson. Kanya galing unang 8 puntos ng Rain or Shine ni Last Two Painters with 2 3-pointer. Maaga ding nagparamdam si Quincy Miller para sa San Miguel Beermen, kung saan tumikada din agad ito ng 2 tres. May pa-flex agad ng muscle si Miller mga idol. Ganda din pinakita ng second unit ng SMB na pinangunahan ni Tautuaa na kinain sa ilalim si Datu. Grabing impact din hatid ng 2 bagong Beermen. 5 points agad para kay Wami Chongson at isang big time sapal naman mula kay Andreas Kahilig. Binutata si Adrian Nocom. Lamang-anim ang San Miguel mga idol, 25-19 end of first quarter. Second quarter, gandang panmula para sa Rain or Shine ni Last Two Painters, kung saan maaga nilang naitabla ang talaan. 3 mula kay Datu. Binawian si Tautuaa, Leonard Santillan and 1. Nakuha na ng foul si Quincy Miller. Nasundan pa yan ng 3 mga idol. Biglang angat 8 lead ng Rain or Shine. 42-34 under 5 minutes. 7-0 run ang naging sagot ng San Miguel Beermen. 42-41 step up of the bench si Jeron Teng. Nakumana ng back-to-back basket at tapang atao si Adrian Nocom. Abay binanggaba naman ang higanteng si Junmar Fajardo. Nasaktan dyan si Nocom nang tumama ang ulo sa tuhod ni CJ Perez. Alat pa so far sina Fajardo at Perez mga idol na nakakatig 2 points pa lang. Another 3-pointer mula kay Kailan Chongson. 47-42 end of second quarter. Rain or Shine naman mga idol ang may hawak ng lead. Third quarter on mission na si Junmar Fajardo na may muwersa na sa ilalim mga idol. Nagpakilala na sa import ng Rain or Shine. Pasok pa rin sa play na ito kahit kinapitan na ni Bo Belga. Pero in control pa rin ng Ross ang laban mga idol. Mahabang minuto din hawak nila ang lead. Jonard Clarito, isa sa mga tumatrabaho sa Last Two Painters. 3 minutes pumakawala ng back-to-back 3-pointer si Wami Chongson para ibigay na ang kalamangan sa SMB. 64-63. Nag-step up din sa dulo si Jericho Cruz, spin move layup to take the lead. 72-70 end of third quarter. Fourth quarter mga idol, biglang umarangkada ang Rain or Shine ni Last Two Painters. Pumakawala ng 12-0 run sa pangunguna ni Datu, including itong follow-up dunk. Sumabay na naman si Tautuaa. Biglang nabaga 10 kanilang lead. 88-78 under 6 minutes. Nawala ang angas ng import ng SMB. Wala nang 2 minuto, mahigit 10 na lead ng Ross. Sa dulo, panalo ang Rain or Shine ni Last Two Painters.